ba? Pinuno na. Oo. So, magandang umaga mga kaibigan. Nandito kami sa laot. Tama na, tama na. Bukod na. Para nanghuhuli kami ng tambagoy. Biya kung tawagin sa Tagalog. Ito yung gamit natin, oh. Yung kawad na nilagyan namin ng ano, mga ginupit na sako ng simento. Mamaya makikita nyo kung paano manghuli ito ng biya. Ayan yung kawad na yan. Makita nyo mamaya kung paano yan manghuli ng biya. Ayan, oh. Ayan. Ayan, ayan. Nandun yung kasama ko, yun, yung isa. Sa kabilang dulo. Nandun naman yung kasama kong isa, yun na nakadilaw na yun. Naglalatag siya nung kapirasong ano, lambat. 3 dipang lambat para panghuli ng biya. Good morning sa inyong lahat mga kaibigan. Shout out sa inyong lahat. Shout out pala kay Visionero Adventure, Melchor Roda Vlogger. Shout out. Sam Backyards. Siyempre kay Louis Salgado Vlog. Shout out sa inyo. At saka sa mga kay Alan, Henry, and Cap. Shout out sa inyo dyan sa punong from Africa. Yon. Ayan na. Hinahatak niya na yung ano. Andun yung isa sa dulo. Ayan. Ayan. Ayun, pupunta na tayo dun sa ano, sa lambat. Doon tayo mag-aabang. Papunta naman doon ang hatak nila eh. Ayun na mga kaibigan, kaso hindi tayo makapag-video ng maayos. Umatake ang ulan. Ayan na. Ito yung lambat oh. Ayan yung lambat. Kapirasong lambat lang yan. Kaso maulan talaga. Tinatago ko lang sa katawan ko yung cellphone. Mababasa. Mababasa ang ano natin. Waterproof na cellphone. Ano po kay? Water ano yan? Mukhang nanginginig ka na sa ano, lamig. Basic. Basic. Alam kung halaba. Pagbilaw nito, napamdakap ninda. Pakta doon. Dahil nakadiretso doon ang tambagoy. Nasa ruwang ha. Oo. Dahil nabiltada tulos. Pag abot dan sa ikot, nabiltada. Malay, dito na kadamot pa. Yan na. Umangat na. Umangat na. Basa na rin cellphone natin. Walang iyang ulan to. Wow! Dami! Grabe! Jackpot! Ayos! Isang asada lang, nasa 5 kilo. Ayos! Dami oh. Mga kaibigan, pasensya na kayo sa video namin. Baka medyo malabo-labo ito kasi maulan. Ito mag-o-off camera muna pagtapos nitong ano, isang to kasi ano,
Ayos, ayos. Mga kaibigan, hatak na ulit tayo. Siguro isang tira na lang tayo ngayon. Kasi mag-ano na oh. Malapit na mag-alas 10 ng umaga. Bali maglalako pa kasi ako nito. Kaya isang tira na lang tayo. Yan. Na, hinahatak ko na yan. Kailangan nakatali yan sa ano, sa baywang. Kasi pagka hindi nakatali yan mga kaibigan, mabigat atakin yan kasi may mga bato yan eh. Bawat isang lipa, isang batong ganito kalaki. Paano dyan? Paano doon sa gitna yung lapat siya sa ilalim para yung mga biya pagka umangat yan hindi madadala kasi nakalangoy sila. Dapat nakaganyan lang sila sa ilalim, sunod-sunuran lang sila. Kubaton dada akong bato kaniha. Papasa ko sa kanya dahil punta na ako doon ako mag-aabang sa lambat. So mga kaibigan, puno na ilalagyan natin. Ayan o, lumulubog na. Kaya uwi na tayo. Last na tira na ito. Lubog na o. Punong-puno na. Good morning, good morning, good morning mga kaibigan. Jackpot tayo ngayon. Jackpot tayo sa Tambagoy. Good morning, Sorsogon Bay. De, yung ano, yung marupok, yun lang ang tatanggalin natin. Tapos yung bagong gawa natin na ano, na wuswus, yun na. Kasi yung iba nito marupok na eh. Bigla na lang napuputol. Pag naputol, ayun na, alpas na yung mga tambagoy. Tambagoy to go. Uy! Naku po, tumaob na! Tumaob! Ay, buti na lang nakatali. Wala stick. Buti na lang nakatali. Patay eh. Bigla pang mawawala. Parang bula sana yung ano natin. Biglang nawala. Ano ba yan? Alsa na, alsa na, alsa na. Ayun na, ayun na. Lansada na uli. Sana marami kasi ano na, last ball na, last ball. Puno na yung ating lalagyan, tumaob na nga eh. Buti na lang nakatali. Punta natin eh. Yun. Sabi ko na, yadi lang sa gilid eh. Yun. Dahil natatalong kinipan nyo. Kaya hiwag. Pwede nga nilawihan pa. Malinig. Malinig, gumpa, deki buruk. Ha? Deki army. Deki buruk. Puno na. Patsi na talaga tayo. Uwi na tayo talaga. Ayan na. So yun, mga kaibigan, doon na lang tayo sa tabi magkita-kita. Di, tama na. Puno na yan. Mamaya naman. Oh. Mamaya naman. Doon na tayo sa tabi magkita-kita mga kaibigan. So yun, mga kaibigan, ayan o. Dalawa kami nagbubuhat. Punong-puno yan. Si Poging Boboy, ayun. Nagtsatsaga sa ano. Paglambat ng isda. Kunti rin ang huli. Kaya, crisis din ngayon siya.